Pagi, paabot. Bisa dibilin mo sandal ko. Damara! Buwan ka. Dili, matari kay tutudlo ko, Lawrence! Taas na rin ito. Bangun. Neng. Lingkod ha. Ini lang. Ayo pagpasok karon sir ha. Ya karon ko mawatay ligo ha. Oo. O sa lang t-shirt. Wala. Lakit lang. Jacket lang. Okay, okay na. Ano mo? Ano ba siya? Una pa mo makita andron nga kuha. Hindi na. Farmasi. Ah. Yan ang may galaksan yung para PHC. Ay sara ha. Hindi kayo dyan sa balay. Ay, Ako may mga player. ah. Tapos siguro. Ako na mo. Hindi naman ko may jersey dito. Laksan pa. Hindi ko raksan yung... Wala na sa kwan. Tapos siguro abli na. Lang siguro mga able. Sa farmasi dugay mo kasagaran. Sa ipamanon. Gastos. Kung sagay ng isa ka, ang lawas, sakit po sa lawas. Kanang may pinakadabis. Nagsanay para sa Isabayin mo na duwa. Power kaya na ba? Basta mo maghilot. Ah, Kaya nag-circular man yung dugo eh. Pero di mag-circular, dugay-dugay kayo mo talab. agi to dito sa may koreso banda mo luwata. Hmm. Tangan mo naglima ka buka. Kuha ko mga pulo, butangan tapos balik na pod. 30 minutes. may din ang daon si Melina eh. Power ka na. Basta mga pain reliever. Reliever. Basta Body pain? body pain. Sakit, isang unsang sakit sa kalawasan. Pati buno ka na ba? Ang pinapanunot ra? Ako kani ako ang ginabutan kay maula maling naa sa atong karan. Ah, Okay pagkabot, man na sir, pero bildihon din na sa kuwalang ha. Bildihon na siya ba? oh, daghan gaingon nga Jumelina mas maayo. Ayaw kan si Melina. Wala yung gamitan na malapit ang bukit, pwede kayo naman. Pagkamit mo siya. Herbal ba? Lapad po sa dahon. Power, power ba? Sinuon, naguna ko na sa mga karaan ko, mga karaan ng guna. Sila may mag-una. Oo. Anto, madala sa mga apo, anak. Nakita mo si Melina. Oo. Kita mo Jumelina mas maayo na pero pag wala, okay na lang sa Ano, wala. karan mo. Ito ba? Ako yung ba, magamit ko ba atis? Oo, ate, so di kaya ano, buyo. Ang buyo kay magtubig. Pag ibutang mo sa likod mo, halimbawa may panuhod ka, magtubig, oy. Kung suyok mo. Suyo. Suyok po mo niya, mga 30 minutes lang. Mm. Hindi mo ilisan mo. Pilot ba si Auntie Dog? Lili.
Pilot pa kate. Dili, na naman ikaw. Ate, uy. Ante. Si auntie, uy. Ikaw manghilot na ko. Kabalo ka. Hindi ka kabalo. Kung kabalo ka, magpahilot ko nimo. Wala. Bibi naman siya. Matanggal lang ko, no? Tanggal may ako yan. Kasi napakitawel, ma'am. Butang doon. Iba tayo sa magsingat niya. Bilisan mo bang doon? Kasi sa mga... Tayo, tiya. Nakaksan mo. Stop. Saan ni? Wala pa lagi mo natulog. Sa section mo. Grade 5 ka pa. Ang grade 5, Tingin. Kasi advisor mo. Teacher Armina, everything else. Hindi ako. Okay na siya, mamay na ka. Pili na pila. Pila ko. Maglahi pang siya. Tagay siya. Hindi siya ang sketcher. Ano itong NH next Dili year? na, guys. Go. Anong gusto yun din mo nga magpahilot ko, be? Ara, di Ikaw ko, maghilot no? na ako? Account na ko, no? Ano eh? Para dugan na na kayo. Ayun lang ka, magkapiray ka ba? O pa din. Paano? Ayun, pagtugtog-tugtog. Oo, din. Oh, malidig. Diba, di pa. Hindi na ulan. Rawang tayo siya. Didig. Didig. Lahat kay ngani mo. Gaboy sa Ngani over pa mo ka din. niya. Wait lang. Igamit. Wala ka Login sa nag-voice nako over yung ka. account sa Roblox na. Tanaw lang sa TikTok na. Sunod ko. Lang. Naginuktok ka. Sino yung bus line? Wala. The voice line is speaking. Wala mo gani. Wala. Enemy is hero. Balik ko yung bikil. Mahal pa na eh. Dali ka na. Ano yung mga Kanilang oh. madami Yung pa paman dito. nakalagay mo. Okay. Ang mga bata, Oh. papacheck up ka na Oh, pa. wawa. Ding ding dong ding. Pagpasan na. Ding pa. Ang andar ba? Ang andar. Yandar. Kasi, nalungkot ang lola mo. Pinamik. Anak ko na rin. Oo. Yung dextrose, may pinamik man eh. Kasi, malungkot ang lola mo. Hindi, tagagan yung pinamik. Pin-deliver na yun. Bibira niya ako. Kung wag ka na po ka kay Gloria, kaya putangan na po kalaki-laki na rin. Ano rin. Teacher day ka, te. Te. Da, teacher na siya, da. Oh. Teacher si ma'am, siya. Teacher. Ang sabi section? Ay, ang ganito. Ang sabi section? Ang ganito. Si Tanaw. Sandang ganda sa sir. Masa hapak. Ako, nabintangin na sir. Ako. Pustahan na itad. Daog ka karon pero sa ending. Video sa dako. Pili ko gusto mo. Tumoy pa matang daog. Tugay mo ko dyan. Pamay na kung ipas maduli ka. Di pa man yung gusto nila. Ito anong ang gamot mo. Kung siya yung mo na. Nakita ka sa mga amigo ka anak gamot. Oh, pasmado ka. Mana siya. Kapalo siya ang tao mo. Kapalo mo. Kaya kung magtrabaho, kung ginaw na yun, no? O maligo. Ang kamot, nga na, ang uban, il, turog, depende lang sa igo. Blow atoy. No, Ran. dugay ba naman? Dum. Sa ending. Ran. Sa ending, Sa final. sa salida pa, atom mo, ginendo ka na, unsa kay salida, no? Unsa kay istorya ni Kuana Rando ba? Fox. Mana. Kung mayroon ka magdaog na Nainit sa nako din. Sa bongga. Di ba, no? Katulong na lang kung hilot siya nga. Makalugor sa mga hilot ito rin. Sa bongga. Nakita sila. I-post ko din ako ni TikTok din. Kaputulog siya, Sa middle song, yung norte.
Sa mga siguro Sorte, yung anak. Sambong. Gusto sa chinilo. PCCS ka ba, teacher? Ang anak niya sa DCC. Naligo ko siya doon. Unsa man inyang section. Madungog kasi yung good. Dapat po. Ngayon sa good, pili man yun. Good to. Madali Pagsulod dali niyo sa sa gate. Da, bright iyang anak da. Is iyang anak. Ito, Rebrent, ang puga. Sa eskwela ra, tayo na eskwela. Sa eskwela. Si kuya ni mo, pili man na, pinakaubos mo na sa una. Nandit man. Basta maning kamot. Right, right, right. Elementary, high school. Kapag college, maghimo sa criminology. So, sa iyong kuya. Pero ninom, nagwan na siya, nag-bronze ko din niya ko. Isa to. Napabos. Gusto ko ihulog mo. Kila ni Kabok, kila ya. Ako. Tulo. Gino. Ang ikaduha, Ano yan, bro? Mo to, ikatumor. criminology po siya. Parang ito Kung ano ay criminology mo, Apple pa. isa ka pulis ng isa. Amuning papa niya. Kaya nung magbuwang ako, ganyan pulis. Right, na, pero dili di sa katuan, kung dito, di ko ba? Update ang mga bronze. Pulis akong papa. Yan po. Akong mama kay doktor. Nurse. Mo lang papa mo. Yung mong lolo, Ako pagkadak kung saan may trabaho sa mong lolo? Doktor. manghilot. Ikaw, pag nakubon sa ka, Fielding doktor. Ako kay Fielding doktor nurse, no? maestro ka. Ilan na edad Ikaw, mo? nangan ka na niya, sir. 7. Grade 2 ka na? Ito. Recorded yun na, sir. Yan eh. Grade 1 ka pa? Okay, bago ba? Ulit, ulit Grade tibay 1. na. Deng, grade 1 Ako pa daw naman. ka. Ano, lang, dilip. Taon. Kaya masayo. Masayo. Kung dyan na niya, walang undang mo takay. Hindi ka cellphone ka na? May cellphone ka na? Imuhan nyo na? Wait, gusto. Ang sipon So, mo. ano, may tabo. May tabo. Wala lang. Dito lang daw sakit. Hindi ko First na lang. class na. Hindi na kang kapamarag, hindi na kang kapamis ka. Hindi na usap. Tungod kaya wala na kusog. Ano, kasi kamay mo. Sigarilyo. Sigarilyo, no, matiraw na nga niya, dugo na to kaya niya, patulogin. Ha? Plus, maligo pili-pili. Pero lamit, katulog. Okay, tulog i-presko. Ah, correct. No? Wala ko. Ganit ang ligo, ma'am. Masa. Masa. Ako Sapat. hindi lang masyado. Masyado. Kaya masakit man akong likod. Ito na to. Kaya ka na pong manglabat ha. Pang maglaba. Kung mandili na maligo. Maligo sa Sagaran akong na. maglaba. Ligo daan. Ako ginaingnan ko ginagawa ko. Customer lang ko ginaingnan. Sa uban mo, naananan mo ka. Di ba mataga customer, no? Hindi na gudong ginagawa ko. Kung malaba kung wala akong ligo. Hindi na lang kung maligo ang hapon ay. Bahala na. Deng. Pangitaon ta ka sa eskwela ka. Ay, wala. Naman ko sa grade 3. Teachers. Ay, oo. Nadik ko Pang jacket. Grade Jagain pa, wala ka no? Ang classroom nyo dito sa grade 3 Akin wala. ang jacket eh. Pangbuntag. Ay, panghapon. Panghapon ka. Thank you for watching guys. Bye-bye.